Are you ready, guys? Okay, 1, 2, 3, go. Dandan lang, dandahan. Dandan lang, Jana. Oh, bala kayo dyan. Dito ako sa kabila kasi. Dito. Oh, wala na. Wala. Wait mo. Pipa. Ito, oh. You got it? Okay na, dito na. Oh, bukas nyo dyan. Lapag nyo dyan. Doon, sa baba. Okay. Bukas nyo. Hindi tayo makakain nito kadyat eh. Ang dami ng kadyat eh. Sana puro ganito. Yung iba yung hindi ko maupo. Magsabi kayong Happy Easter. 1, 2, 3. Pipa, you said Happy Easter, guys. Bye-bye. Ingat kayo sa pagbabike. Sa'yo yan, Josh. Ganda.